Yo! Welcome to bg.cryst channel. So today it's not about Ragnarok, but it's more on the unboxing. Alright? So we have a new Pocophone. So this is a newly delivered phone and we're just gonna open it. So we're just gonna literally open this and do your own research when it comes to the specs. But yeah, it's just more on opening up my new Pocophone, right? So, I just, ba't kaya pala ako nag-i-English, no? So, Tagalog na lang ako. Hindi naman ito Ragnarok guide, eh. So, bali, tingnan natin. So, nakuha ko to sa Shopee for 15K. Tingnan natin. So, sa Shopee, 2 araw lang nakuha ko na siya. Ay, dapat kakar pala ito eh, no? Papawisan pa ako. Ang dami niya palang box. So, ito, pang gaming ko lang talaga to. So, for Ragnarok and expect more gaming vlog. So, let's see. So for those subscribers, we're gonna do ET streaming and the tower and yun. By the way, marami nga pala akong pinapasalamatan sa pagbili ko na to. Maraming factors kasi nagkaroon kami ng sa office, we had this widening project. Bali paliwagan yun. So yung mga ka-office mate ko, nagkaroon kami ng paliwagan para magka-budget ako. Kasi since December pa talaga, bibili na talaga ako nito. So kinakapos lang ako kasi maraming gastusin sa bahay. So syempre, family first. Happy wife, happy life. Di ba? Matawa yun. So yun. So ayun. Ito po oh. So bale, sa phone naman, ang hinahanap ko lang naman talagang specs, ito. Tingnan mo sa gilid dito. So ano lang naman, 6GB RAM para sa gaming. Tapos yung, alam ko meron tong parang mga built-in cooling system para sa hardcore gaming. At ano pa ba? Yun na. Tapos yung Snapdragon, yun ang kailangan talaga sa gaming. So bali, nako, wala akong cutter. Ang gawin ko dito. No, so may backup tayo, yak, walang cutter. Yung cutter kasi namin nasira niya eh. Yung pinambukas ko last year kasi last year meron nga pala akong LG. Diba? At binenta ko yun para makabili ng PS4. At hindi ko pa rin siyang buksan. So literal na unboxing lang tayo. Yung specs, Google nyo na lang ha. Google na lang. So ito po ay global version. So global ROM na siya. So wala na siya yung, kasi pag China ROM naman, meron siyang mga bloatware. So mga kung ano nung applications na hindi mo naman sigurado magamit kasi usually for China lang. So ito global, more on Google, powered by Google na siya. So tingnan natin. So wow! Tingnan natin. So meron siyang plastic casing, manual,
Manual. Plastic casing. Plastic talaga, literal. Tapos, yun tayo sa unit. May siyang charger. So ito kaka-deliver lang nito kanina. Pinick up ko pa sa Marikina. So, nagkaroon pa ng konting problema kasi 10,000 lang yung budget. Eh yung pinaka-pera ko is nasa mama ko. So nakahiram ako dito. Salamat Jeff at ang bilis mong gumisponde. Ang bilis mong kahiram ng kulang. So, talagang sinasabi ko pa yun, no? Doon lang tayo, transparent lang tayo. So, ito rin yung pin niya. Kasi usually yung mga pin ngayon, yung mga bagong phone ngayon, may mga pin na ganito. Pang sundot para pambukas ng lagayan. Para doon sa SIM or sa SD card. So, ayan, meron nyo tayo dito. Diyan lang. So, ayun ako. Oh, wala naman. Ngayon, yun tayo sa unit. So ito yung sinasabi ko, yung Snapdragon, kaya ano siya, yung parang nga siya more on gaming talaga. Kasi ito yata yung parang flagship daw eh. So hindi ko sigurado itong mga to, puro daw to, pero nabasa ko naman, check nyo na lang ulit sa Google, okay? Tapos, liquid cooling system, ito na yung para sa gaming talaga. So pang matagalan. Kahit mag-grind ka, matagalan sa Ragnarok, siguro okay na yun. Matitatagal siya kasi may cooling system. So yung next naman dito yung dual camera, which is I don't really need for gaming. So more on gaming talaga tong phone na to para sa mga future vlogs ko. So other than Ragnarok, nag-Mobile Legends din ako. Tapos may mga iba pa akong game na gusto tignan, PUBG ganun. So we can do it here now. So una kong project once we started with the phone, ET streaming for my Ragnarok subscribers. We can do that. So every Saturday, Sunday sana, mag-run tayo at least 5 to 6 runs. Tapos may mga ibang tao 1 to 90. Okay ba yun? Okay ba yun? Alright. So tapos isa pa yung sa battery. Which is, I'm not sure if it's really important kasi usually naman nakasaksak na lang din to eh. Hindi ko rin alam kung okay lang yun, pero that's how I use my phone. So yung Asus ko na yan yung ginagamit ko sa camera. I've been using it for 3 years, tapos napakatibay niya. So hopefully this phone will last longer than that as well. So let's open this. So hindi naman talaga ako nagpa-phone review, more on gaming lang talaga ang vlog ko. Pero gusto ko lang ipagyabang guys. Gusto ko lang sabihin na yes, I have a new phone and we can do more videos for Ragnarok. Okay? So Ragnarok talaga yung pinaka-naging starting ng aking channel. So ayun po siya. Nuksan ko na. At tatanggalin ko na rin muna to. Dinatanggal ko na! So MIUI. Alright. So habang naglo-load siya, so yun nga, explore ko na lang din muna. So yun nga, ayun. So yun, yun lang naman ng sa phone. I'll set up ko na lang din to later. Then I'll just play around kung ano pa yung mga features niya na pwede sa game. Usually ang hanapin ko dito for Ragnarok players yung split screen para makagawa na rin tayo ng slave priest. Then makapag farm na tayo ng solo or boss hunt ng mas maigi. So other than Moonlight, makaangat pa tayo siguro since magagawa tayo ng pare. So yun, pero before we end this video, there's a lot of people that I really want to thank, especially sa mga colleagues ko. Yun nga, yung widening project namin na ako yung nauna, not really nauna, second from the first, second ako sa tumanggap ng pera. But to tell you honestly, I was at the very bottom. I'm the 24th
luckily, Kaye, a very good, yun matalik na kaibigan ko yan ngayon eh. Kaibigan ko yan eh. So, yun nga, ay pagpalit siya, so naging 8 ako, at ito pang isang napakatalik ko rin kaibigan, ay pagpalit si Jay Bonillo from 2nd to 8. So, ako na yung 2nd. So, nakipagpalit sila para lang din, yun nga, makuha ko ganyan photo at makagawa pa ako ng videos. So, salamat sa suporta nyo. Special mention kayo. Doon din sa unang nagbigay, special mention din daw si Mimi, yung pinaka maingay. Hindi, joke lang. Alam natin hindi ka pinaka maingay. Meron may mas maingay pa, alam mo na yun. So, yun nga, salamat sa kanila, pati sa, yun sa mga ka-work ko na full support sa aking pagbablog at paglalaro. At sana, yun nga, maging tuloy-tuloy na rin ito. So yun, sa wife ko din na napaka-patient kasi bihira yung asawa na papayagan kang maglaro eh. Tapos pabili na pa nito. So yun. So maraming salamat sa mga followers ko. If you have questions, anything that you have in mind, keep on sending me private message. As long as I can, I'll answer those questions. Okay? And for our next project, stream, Endless Tower, yan, then stream din tayo for gacha rolls, stream din tayo for refining. I'll do it everything in action. So yun, keep on watching my videos. Thank you very much, and more power. Thank you for watching. Peace out.